Diba may oras naman yan. Ulitin ko sa'yo ha. Inat ng video ng exorcist yung nangyari sa'yo. Talagang wala tayong magawa. Ang asawa mo, nandyan sa tabi mo. Diba sir? Anong pangalan niya? Jan. Si Jan, ang asawa mo. Siya na lang ang magpapatotoo nito, hindi na ako. Kasi, alam nang kumukuha ng video, umaabante yung cellphone. Pero, kahit maghang yan, mamamatay yan, magpiplay ulit. Kaso wala na akong video na mataas yan, puro picture-picture na lang. Hindi ako naglalagay dyan kasi nag-upload ako ng video. Pag meron akong nagamot, ina-upload ko na lang. Exorcist yan. Ang ginagawa mo, yung kamay mo, pinapasok mo doon sa bunganga mo, may kinakalas ka pati doon sa ilong mo, pati sa tenga mo, tapos ginagano mo. Tawag doon exorcist. Alam mo, pero hindi ko alam, pero alam ko na hindi mo alam yung ginagawa mo. Pati kasi tinatanong mo kung babae ka lalaki, sabi mo lalaki ka. Nakatira ka lang doon sa malapit sa ospital sa pinuntahan mo. Marami siya nilagay sa loob ng katawan mo. Wala lang tayong mapapatuto sa mga tao dahil 3 beses na nangyari sa akin yan. Meron akong ginagamit dating exorcist. Ang daming kumuha ng camera, ang gaganda pa. iPhone pa ha. iPhone, galing pa sa ibang bansa. Ang nakita lang yung mga paa natin. Pero kasi malayo ako, hindi nakita yung paa ko. Yung taong ginagamot ko, wala. Parang walang record doon sa 5 cellphone. Nangyari na sa akin yan. Pangatlo ka na. Kung meron nga exorcist na umangat sa akin dati, baka na-upload ko sa video ko yun. Baka ma-interview tayo ng mga sa news. Dahil walang makakagawa ng gano'n. Tsaka yung bangkuan, gumaganon yung tao. Yung sa'yo, exorcist yun. Ang asawa mo na lang at sila, hindi ko naman kayo magkakilala. Ito, kaya lang ito napunta rito dahil yung pasyente na binigay. Ikaw nag-drive, di ba dati? Opo. Kaya niya kayo sinimang. Kapit-bahay ba kayo nito? Hindi po. Pinsan ko po siya. Pinsan. Yung pinsan mo, ang nag-drive yan dati ng pasyente dito. Alam na lang ng asawa mo yan. Basta ikaw, nandun ka na lang sa ospital. Pero hindi, alam ko, hindi mo naman alam yung ginagawa. Siyempre, sino bang taong siraulo na yung bunganga mo, ipapasok mo maigi doon sa loob ng bunganga mo, tapos tatanggalin mo yung sakit, tapos sinusundot mo, pagkatapos sa bunganga mo, sinusundot mo sa ilong mo, may tinatanggal ka, pati sa tenga mo, binabalik mo ulit sa bunganga mo. Yun ang ginagawa ng masamang espiritu sa loob ng katawan mo. At marami siyang tinanggal dyan sa loob ng katawan mo. At kasama na rin yung mga masaselan mong bahagi. Naintindihan mo na? Ang magpapatotoo na lang yung asawa mo yun. Wala kang alam sa ginagawa mo, alam ko. Di ba? Alam mo lang, nandun ka sa ospital at maliwanag. Asensya na kayo sa nanonood sa akin. Ang ganda sana ng mapapanood nyo eh. Kaso, 3 beses na nangyari sa akin yan. Na pagdating sa exorcist, hindi kinukuha ng camera. Ewan ko paano nila nabablanko yun. Pero, minsan, uutakan ko rin sila. Makakakuha rin tayo ng magandang paggagamot na talagang ano. At maraming salamat po sa nanonood. Ito po, exorcist. Yung nga lang po yung video namin, yung pagkalis na masamang espiritu, sinama niya rin i-block. Pero nagpi-play yung video kasi narinig ko tumutunog pa, di ba? Tinanong ko pa kung ilang minutes pa, di ba? Sabi mo, 22, di ba? Kaya kung nga minamadali, hindi ko na inabot ng 20 minutes. Kabutin, kaso, alam ko lagpas 30 yun, di ba? Oo. Biglang nawala. Ano pakiramdam mo ate? Magaan ka na. Salamat. Salamat po. Salamat po sa mga nanonood dyan. Pasensya na kayo. Hindi ko sila kilala. Talagang wala tayong magandang nakuha view eh. Talagang pinatay ng masamang espiritu. Exorcist po to. Maraming salamat at God bless po. O, tingnan natin. Baka naman mawala ulit. Kita mo naman yung asawa mo kung anong ginagawa niya, di ba? Wala tayong makuha. Exorcist yun. Hindi ka naman siguro, alam mo na yun. Hayaan mo na yun. Importante, magaling na yung asawa mo. Anong pakiramdam mo, te? Magang na. Kung di mo lang alam kung anong pinaggagawa mo kanina. Ang asawa mo at saka yung pinsan mo ba to? Pinsan ng asawa mo? Magpinsan kayo? Siya na lang magpatotoo. Nangyayari talaga minsan sa video yan. Kinakat nila yung video pagdating mga exorcist. Kung alam mo lang itsura mo, maaawa ka lang pag pinanood mo sarili mo. Para kang yung kamay mo, kulang na lang. Isuksok mo doon sa dulo ng bunganga mo. Yung asawa mo, napapansin ko ngayon mukha, ano nararamdaman mo? Takot? Nakakaramdam ka ng takot? Kung anong ginagawa mo, pati ilong mo, kulang na lang, sundutin mo na ng daliri ang ilong mo, tapos isama mo pa sa bibig mo. Ganyan ang ginawa mo. Hindi mo alam yung mga ginagawa mo, di ba? Maraming salamat sa Panginoon. Importante, gumaling kayo. Gumaling ka pala, di siya. Magdasal ka ha. Ito lang pakiusap ko sa'yo. Yung tubig yan, hanggang bukas lang ang bisa yan, ganit alas 12. Sapat na yan. Paligo mo rin yan bukas. Bukas ka na maligo.
Magpalit ka lang ng damit, lahat yan ha. Basahin mo ang tubig kasi exorcist yun ha. Talagang matindi yung galit sa'yo ng exorcist. Galing siya doon sa hospital. Doon siya nakasign sa mga namamatay. Nasagi mo siya. Kaya nahatak mo siya. Nagkataon na hindi ko alam kung paano nangyari yon. Baka sa panahon nyo, meron kang manggagamot na kamag-anak, lolo-lola mo sa tatay mo. Hindi mo masasagid yung spirit na sinasabing, ano ba yun, tawag ba? Ano ba yun? Goblin? Parang goblin yon. Yung baga sa yung mga palabas sa Korea. Yun yung mga kumukuha ng mga namamatay. Hindi mo masasagi basta-basta yun. 5 anghel na nakabantay sa paligid mo. Ibig sabihin, mataas na antas yung exorcist. Nangyari na taga sa akin yan. Paulit-ulit na yan nangyari sa akin sa video ko. Yung exorcist dati na umangat yung babae, pati yung bangkuan yan. Nagsisud yan yung lalaki, pati yung babae. Ang daming kumuha yun. Ang gaganda ng cellphone. iPhone, mamahalin. Tinigtatingnan ko pa yung cellphone nila. Ba, mamahalin, walang nakuha. Baka hindi naman nakarecord. Pero naririnig ko, tumutunog-tunog. Pero wala talaga. Hindi pinagkakataon ng Panginoon Kristo. Ang Diyos ang may dahilan yon. Hindi ang demonyo nag-cut yon. Alam ko ang Diyos. Kasi baka ayaw niya pa ipalabas yung ganong video. Imposible yon. Kasi nakaselyo itong buong bahay. Hindi niya pa yung pinapakita. Kasi kung pinakita niya dati yung exorcist na umangat, na-upload ko sa video yon, baka na-trending yung tao yun tapos tinanong din. Siyempre, tatanungin yun. Malaking scoop yun. Umangat sa area yung tao. Yun sa'yo, magwawala yun. Kaya hindi lang nakapagwala maigi yung demonyo sa loob ng katawan mo. Natakot na siya. Importante, magaling ka na. Wala na. Yung tubig niyan, ipaligo mo bukas ha. Huwag mo hayaan maubos. Salamat ha. Taga saan ba kayo? Santo Domingo. God bless.